Good morning mga kamaster, ito naman tayo sa bagong video, bagong vlog. For today's video mga master, papunta kami sa Dalampasigan, manguhuli kami mga ibang klase ng mga sisels, isda. So may kasama akong master, si Jude, Master Jude and June. So mga master, samahan niyo ako pagkatapos ng intro. Mga master, ito po yung mga Dalampasigan yun. So ngayong umaga mga kamaster, laki ang ibas ito amin. So marami din nanguhuli ng mga seashells, mga laman dagat master. Yun. Time check 5:30 AM na. Paano masabi? No. Seashells. Pakita. Ayun. Yun, swake. Oh. Yun, nakastin, oh. Yun. Kena. Oh, mukon. Muna sa iwasay-wasay. Hoy! Stop! Stop! Tawag to sa amin, wasay-wasay. Yun, master. Yun, lupa na. Yun! Pakita mo. Oh! Grabe, Master Churoy, oh. Natumban na ako ba? Sana. Yun, oh. Oh, kita mo, Master. Oh. Okay. Oh. Suwake. Oh, yun. So, tingnan nyo mga master ang ibas, oh. Laki. Oh. Yun. Yun, oh. Yun, oh. Oh, laki. Yun. Bat. Gigi kuah. Ayun, nyera. Nyera. Tegukan. Seriously, what the fuck are you doing? Tegukan nih. Kawan tegukan nih. Yung pilit nih. Lagi ng kat. Seashells. Seashells, oh. Susu daga. Yun. Ulam na. Uy, pa. 20 minutes later. It's a huli. Oh, So, ano ba? ibang klase, mga laman dagat. Tabon na ng mga isda. Yan na, dito apil. Ibang huli. Ito isda ba? Ito kining isda.